Welcome back guys, nandito na naman tayo sa ating panibagong tutorial. Ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gamitin ang isang screen recorder gamit ang ating desktop computer. So umpisa na natin guys. Bago pala guys ang lahat, kailangan nating close muna yung ating Windows firewall. So paano? Search lang natin sa ating desktop Windows firewall. So guys, kailangan kasi guys, ito nakasarado siya guys, naka-red na siya. Yung default kasi ng ating desktop computer, yung Windows firewall niya is naka-green. Ito guys. So kailangan nating i-close muna to para hindi tayo mahirapan sa ating pag-download or hindi magka-problema yung ating dina-download. Kagaya ng kapag niran natin itong BANDICAM, wala siyang error. So umpisa na natin guys. Unang-una, buksan natin yung web browser natin dito. Type lang natin dito get into PC. Then dito sa search bar, type din natin yung BANDICAM. Then guys, then enter lang natin guys. After nyan guys, ito makikita nyo, ito yung una, ito yung ida-download natin. Scroll down lang natin guys. Ito guys, makikita natin itong download full setup. Ito guys, bali hindi ko na siya guys ida-download kasi na-download ko na siya guys. Papakita ko sa inyo kung saan nakalagay. Guys, so bali pag na-download natin to guys, open lang natin tong BANDICAM. Ito guys, itong icon na to guys, ito yung iraran natin as administrator. Ang run lang natin to guys. Sa akin guys, hindi ko na siya i-run kasi naka-install na siya guys, ginagamit ko na siya ngayon. Bali ito na lang yung guide kung paano natin install at gamitin yung ating BANDICAM. Itong crack na to guys, itong folder na nakalagay na crack, open lang natin to, highlight natin, then i-copy lang natin to guys dito kung saan nakalagay yung location ng ating dinownload. Ito guys, para mas madali kasi nandito na siya guys, na-install ko na. Right click na natin yung apps, open file location dito guys. Dito natin siya i-paste dito. After nyan guys, pwede nyo nang gamitin yung BANDICAM. Ito na yun guys. So ito naman guys, papakita ko sa inyo kung paano siya gamitin. So unang-una, ito, select lang tayo dito kung anong gusto nating makita sa ating pag-record, kung ano yung naka-cover niya. Pwedeng itong position na to. Sa akin guys, naka full screen siya guys. Ito na yung ginagamit ko para lahat nakikita yung screen ng ating computer. Dito naman guys, home, ito na yon, videos, bali dito tayo guys sa general. Ito yung general guys kung saan natin isi-save yung ating ginawang o na-record natin. Nandito siya guys. Ito yung location niya guys. Ito siya guys. Bali ito na guys yung default niyang location guys, hindi ko na siya binago. Pero pwede nyo ring baguhin to guys kung saan nyo gustong i-save yung inyong na-record. So wala na ako dyan guys ibang ginawa. Bali ito lang kasi guys, nag-focus lang ako dito sa videos. Ito guys, check nyo lang to guys kung gusto nyo ng yung mga shortcut key na bawa pag save nyo F12 lang or stop F12, check nyo lang to guys. Post hotkey, halimbawa ipopost nyo guys, space, pwede nyo rin itong baguhin,
Diba? Ito F4. Pwede rin guys. Show mouse cursor. Check nyo lang to guys. Ito guys yung mouse cursor natin para makita nyo. Itong add mouse click effect guys. Halimbawa pag nag-ano tayo ito, nag-click tayo, meron siyang effect na nangyayari. Yun guys. Ito hindi ko na to guys chinek kasi wala pa akong webcam na ginagamit. Cellphone lang guys. So dito tayo guys sa settings. Dito sa sounds, ito i-check nyo lang to guys para marinig kayo sa inyong sinasabi, para naririnig siya guys. Check nyo lang to guys. Yan, ito. Then yung gagamitin, scroll down nyo lang dito guys. Ang gagamitin nyo yung microphone, wag yung speaker kasi hindi kayo maririnig nyan guys. Then parehas lang dito guys, speaker din guys. Then okay nyo siya guys. Then sa webcam pala guys, ito, so bali hindi ko maipapakita sa inyo yung webcam kasi wala akong webcam guys. Bali ito guide lang guys kung paano nyo gawin. Dito lang guide guys kung ma-advance. Bali ito na guys yung screen nyo. Ito yung web. Halimbawa nagsasalita kayo, dito kayo makikita. Pwede nyong ilipat yan guys kung saan position gusto nyo, sa taas. Yan guys, so dito kung ano yung webcam na gamit nyo, nandito lalabas yun guys. Sa akin wala kasi guys, kaya hindi lumabas. Ito yung format, kung anong format ang gusto nyo gawin, MP3, MP4 or anong format yung nyo guys. Okay lang natin yun guys pagkatapos na ma-set natin. Then sa mouse guys, ito check lang natin to guys kung gusto natin baguhin, set up yung ating mouse cursor. Ito yung kulay niya guys, no? Pwede kayong pumili. Kapag nag-click kayo guys, gusto nyo ng red. Pag nag-click kayo, red yung lalabas sa akin kasi guys itong yellow. Ito yung nakalagay. Then yung right click naman guys, green. Napakadali lang siya guys gamitin. Then ito naman guys na may baba guys, yung left and right, pwede nyo i-uncheck yan kung ayaw nyo ng yung may sounds kapag nag-click kayo, or pwede nyo i-click i-check yon kung gusto nyo ng sounds. As then okay guys. Ito lang guys yung importanteng natin yung video, yung settings, kasi ito ang lagi natin ginagamit sa ating pag-record. So bali yung iba dyan guys, naka-default na siya guys, kahit di nyo nabaguhin, magagamit nyo siya guys. Depende sa inyo kung anong gusto nyo lang na ipalabas sa inyong desktop. Ito sa image, ganun din guys, the same lang siya guys dun sa video. Itong hotkey, ganun din yung niya, kung anong control yung gusto nyong ilagay. Repeat screen capture, same din siya guys. Ang settings niya guys, ganun din. Ito guys kung saan location ng image nyo, dito nyo babaguhin kung gusto nyo baguhin. Add logo image, halimbawa maglalagay ko ng logo, click nyo lang siya guys, then yun. Ito halimbawa ito guys ang gagamitin nyo, okay nyo lang siya guys. Sa akin kasi guys, di ko na binago yan. Ganun lang guys, kasimple, napakadali. Then dito naman guys, kung paano nyo makikita yung na-record nyo sa inyong desktop. Ito yung folder na to guys, click nyo lang siya guys. Ito siya guys, makikita nyo siya dito guys. Yung cursor, yung shortcut ng cursor guys, ito sa microphone. Ito yung web, yung halimbawa magka-capture kayo guys ng picture, ito lang.
After natin guys ma-capture yung picture, yung screen, doon na yun papasok sa ating location na ating pinag-save ng ating ginagawa. Dito yun guys, bali ito yun. Ayan guys, so makikita nyo, napakadali lang siya guys gamitin. So yung mga ano pala guys, yung mga streamer natin, pwede rin natin gamitin to. Bali dito lang tayo, i-click lang natin tong sa games na to. So sa akin kasi guys, hindi ko to makiklik kasi magbabago yung settings ng aking BANDICAM. So bali ito lang, i-guide ko lang kayo. Ito yun guys, bali sa akin kasi guys, ito yung video yung nakaset. Once na-click ko siya, mapuputol siya guys. So yun lamang guys. Kung may comment po pala kayo kung gustong ipagawa, suggestion, i-comment nyo na lang sa baba para magawa natin or gawin natin sa susunod nating video. So yun lamang guys, salamat sa inyo, thank you.